Hello, ako nga pala si Verse guys. So ito na yung bago nating mechanics para sa bago nating monthly skin giveaway. Una, mag-subscribe, pangalawa, like and share the video with screenshot. Pag walang screenshot dun sa Facebook page, walang entry, comment I'm not a toxic player as many as you can. And then comment your IGN and ID number. So 1 to 5 winners tayo per month to sa inyong prizes natin. So yun lang. Booyah. Hello, ako nga pala si Versit guys. Ngayon, so inaral ko na ito, okay. So naaral ko na yung skill combo dito sa hero na to. Pero bago ang lahat, alam nyo na, subscribe na para makasali sa giveaway. Okay, ganun lang kadali. Okay, pero yan, let's start the tutorial mga ka-RG. Okay, and don't forget to like pala, baka hindi nyo like ng video. Like nga, okay? Love you. So yan guys, so start na tayo. So lagay tayo dito ng normal bot. Okay, para mag-gets nyo. So, yung passive niya, ayan, okay, bumabanda yung atake niya, okay? Boomerang. Okay, yun na lang yung pinaka-basic na ano. So, boomerang yung basic attack. Ay, yung passive. And then, yung passive niya is, kada spam mo ng skill, may bonus na attack and movement speed. Okay? So, mas puno yun, mas mabilis. Ganun lang, mabilisan lang tayo, okay? Then, lagay tayo dito ng mga normal bot para mas ma-explain natin yung mga skills. First skill guys, first skill. Okay, tumatagos. Okay, first skill tumatagos. And then yung basic attack, okay, yung basic attack niya tumatagos din. So, ang burst niyan, okay? Burst niyan, ang pinag-aiba niya kay Hanabi, si Hanabi kasi balik lang, or forward lang. Okay, ito forward and then backward. Okay, yun yung pinag-aiba niya kay Hanabi. Then, second skill guys. Boo. Okay, parang dinadala niya yung ano yun, parang alam mo yun, dinadala niya yung mismong makakalaban niya. Okay, parang binubuhat, parang nakawala ng gravity. Ganun yung second skill. Knockback. Okay, so crowd control yun. Maganda pang set yun, maganda pang set. And, tignan natin yung range. Okay, range test tayo. Ayan guys, so ganun yung distance magdidikit-dikit. Okay, magdidikit-dikit and then yung pinakamalayong range, okay, dun sila pupunta. Okay, yung pinakadulong dulo ng araw. Then last is the ultimate. Okay, ito yung medyo tricky. Hindi man tricky pero para malilito ka, pwede ka mag-summon dito. Okay, okay, so ang nangyayari dyan, ayun no, babanda-banda and then parallel yan. And pwede kayo magpalit. Hindi man pwede magpalit pero pwede ka mag-dash sa kanya. Tapos ayun, alam mo yun, pwede rin pang psycho. Okay, ulit. Yan guys. In terms of skill, yun, babanda na dun sa kabila yung skill. So, mas yung first skill sabay. Okay, yung first skill. Lead natin yung first skill. Tiyan natin. Sabay dito. Ayun, tumitira din siya dun. Okay, so kumbaga parallel. Yung second skill naman, pumupunta dun sa kabila. Okay, so malupit. Okay, then guys, skill combo dito, I think situational syempre, pero ulti kayo. Ulti muna and then setan mo. Okay, kapag nasetan mo na, saka mo i-aim. Okay, kapag napunta na siya dito sa part na to. Okay, sample natin. Ang lupit to. Okay, tayo ulit. Okay, yung second skill. And then, pag nandun siya sa mismong part na yun, saka tirahin natin, tirahin. Ayun, para mas masakit. Diba? Kaya dito. Ayun, no. Hindi siya kita. Bang. Okay, so ayun guys. So, double damage na mga ka-RG. Although, ito pala, napansin ko pa. Yung dun sa kasama mo, pabalik. Okay. Ayun, no. Papunta dito yung part. Okay, so, ayun. So, medyo tricky. But, alam ko naman na magagamit ko siya ng matino. Okay, pero ayun yung overview ng skills niya. And yun, sana gustuhan yung tutorial natin. Okay, so please be respectful sa ating comment section and avoid being toxic para makasali sa ating skin giveaway. Okay, dahil hanggang sa muli ako, servers, kaya like, comment, subscribe. Mahal na mahal ko kayong lahat. Okay, I love you. Booyah.